Kadulog, ngayong araw yung bagong ordinansang pinapatupad dito sa Albay o sa Legazpi na mga nagbabawal sa motor sa gitna ng kalsada, motor at yung mga mababagal na sasakyan katulad ng e-trike, motor, bisikleta at kung ano-ano pa. Tingnan natin mga kadulog kung ano ba talaga ang na improve o napatupad pa talaga yung araw. Ipo. Katulad nito motor kadulog, dapat nasa outer lane ka lang. Bawal ka na sa inner lane. Dapat dito ka lang katabi. Katulad niya, pa-jump, bawal na ho yan sa kalsada. Ito na lang po tayo. Ganito. Outer lane na po ito mga kadulog. Pinagbawal na po yan simula ngayong araw. Titingnan natin mga kadulog hanggang dun sa sentro ng Legazpi kung anong pinagbago. Dapat kasi mga kadulog sa gitna ng kalsada katulad nung yung mga mababilis na sasakyan na hindi bababa sa 60 or 80 kilometers per hour yung takbo nila. Katulad po yung motor na yan, bawal na po siya dyan, dapat tumabi na po siya. Malamang hindi niya pa alam yung bagong ngayon dito sa Legazpi, bagong pinapatupad na batas. Bawal po yung ganyan. Manatili ka lang dapat mga kadulog sa kanan. Ganito lang po. Kung mag-overtake ka naman, pwede naman mga kadulog. Pero balik ka ulit sa mo. Balik ka pa rin sa dati mong linya. Ganyan po. Yung sa gitna, bawal yun. Dalawang motor na yung sa gitna, bawal yun mga kadulog. Ganyan, umuberti ka, balik ka pa rin sa kanan dito, outer lane. Yan po yung mga kadulog, pakakaintindi ko dun sa bago nilang pinapatupad na batas trapiko po dito sa Legazpi. Katulad po, ganitong motor yung tala ko, manatili lang sa kanan. Yan po. Pero mayroon pa rin talagang nagpapagitna. Yun yung babae niya, nasa inner lane po siya. Yung isang motor na yun, natutunan ko tama yun. Pagkakalam ko. Mabilis ako mga kadulog, tapos babalik ka rin sa dati kong linya. Yan.
Ayos yung mga jeep dito, oh. Dito na tayo mga kajulog sa Rawis. May UST na po tayo. Kasi dito, madalas dito may traffic mga kajulog. Wala pa naman ako mga kajulog nakikita mga nanguhuli. Pero alam ko manguhuli na rin po sila ngayong araw eh. Yung mga nagpapagitna. Dapat mga kadulog, yung mga nakaparking din sa tabi, palitin din nila. Kasi isa din sa nakakabala ng traffic. Ganyan, no? Palagay ko mga kadulog, maganda naman yung ano nila, pinapatupad na batas na yan. Ganyan po. Ba't ka matatakot kung wala ka naman ginagawang masama? Lumunod lang tayo sa batas talaga. Hindi ka naman maano. Ganyan, no? Dalawang motor na yan, nagpapalit na. Bawal yun. Katulad niya, pupunta ka naman sa kanan, pwede kang gumit na. Na light lang. Pasok tayo dito mga kadulog. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare started. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'll take 6 shots, yeah, straight into the face. And I wanna get lost, I'm
ganitong daan ng mga kadulog, hindi naman anong batas na yun. Sa kabi ang nakalagay doon, yung mga ano lang naman eh, pangunahing kalsada. Ito parang barangay road naman ata ito eh. Barangay road to mga kadulog, kasi kung pangunahing kalsada to, dapat may guhit na yelo to or puti sa gitna. Eh, wala naman. Eh, yung pagkakaalam ko, nabit din tayo ng ano 11 minutes yung biyahe natin mga kadulog simula sa Rawis. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop, the new rock, electronic, blow the sonic groove up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the news off. Don't wanna test your luck with me. I think I'm Sa gitna naman tayo mga kadulog kasi tatabi tayo eh, katanan tayo eh. all the bad thoughts, people who were half done. Iikot tayo sa kanan mga kadulog, kaya nasa gitna tayo. Sa signal light naman tayo mga kadulog. Alam naman nila na kakanan tayo. I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guessed. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. And I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm sharp as many, but got hard. I'm ready to change scars to heavy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Coming out, I'll pay back, 'cause I'm greater than all. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough. I'm sick of all the bad thoughts, people who were half done. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough. I'm sick of all the bad thoughts, people who were half done, who were not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough. I'm sick of all the bad thoughts, people who were half done, who were not as tough as me. Parking na tayo mga kadulog. Daming motor oh.